tulak ka ba? Saan lang? Bay, pwede ako kabangan ito, Bay? Oh, sige. Ato, George. Kahit, Sabay na lang sa... wala ito kayo, ninarto na, inaipitin. Ano yun lang tulak ka ba? Inakala ng patayan 10 taong gulang na si CJ na makita siya ng mga tauhan ng Baybay City Fire Station sa loob ng isang refrigerator na lumulutang-lutang sa gilid ng ilog sa barangay Cantagnos noong Abril 11. Viral ngayon sa social media ang pagkakaligtas ni CJ sa 3 landslides na halos bumura sa kanilang barangay. Makarga, dalawa? Ah, okay. Dalawa. Ay, gaya mo pa. Dari ka slide na to. Slide na to. Kay pugni ang yan. Yan? Oo. Oy. Okay. Pugni yan ang gona. Nakapanayam ng Radyo Inquirer Online si Mang Juanito Orellano Jr. at naibahagi niya ang itinuturing nilang milagro nangyari sa kanyang pamangkin. Nung una sir, may nag-rescue na doon kung out of duty na police na kapit barangay lang namin. Siya ang unang nag-rescue. Tapos nung naglansay uli, yung police yung nagpuna na rescue, hindi niya na malaman kung sino naglagay sa rep kasi ang ginawa niya, nagpalipat-lipat siya ng first aid yung mga daming mga anak. Tinamaan ng landslide. So sir, bago pa mag-landslide, nilagay na siya sa rep? Sa unang landslide na sir, tatong business ng landslide Opo. Sa unang landslide pa lang, yung nilagay na rep. Ayon kay Mang Juanito, sinawim palad sa mga pagguho ng lupa ang mga magulang ni CJ, gayon din ang kanyang bunsong kapatid. Kung nandito yung kapatid niya sir, yung nakakatandang kapatid niya, nakasurvive yung mama, papa, saka yung bunsong kapatid, wala na talaga sir. So nasama ho sa landslide? Opo. Idinitalye pa ni Mang Juanito kung paano nakita si CJ ng mga bumbero at rescue workers. As per sa rescue, nakita nila sir, nakalutang na sa gilid ng may ilog. Ando na yung rep. Tinignan na lang po nila. Opo. Mga gano'n naman po kalayo yung doon sa pinaglagyan sa kanya sa rep, doon sa kung saan siya nakita, sir? Malapit lang sir, parang sa dulo lang ng landslide, pinakadulong putik doon, sa gilid may ilog na kasi, nandun yung rep. At inakala ng rescue workers na wala ng buhay si CJ. Ang sabi ng mga rescuer sir, Bureau of Fire yung unang nag-rescue, wala na daw, walang malay. Tapos nung pinilit nilang gisingin, kasi nakita din ng Joen, buhay pa daw. Kaya nung gumising, sabi niya, gutom daw siya. So inakala po nila patay si CJ? Oo, ayun ang akala kasi sir kasi malaking landslide yung pangalawa Hindi na pagkakalain na makaligtas pa yung bata doon. Ayon pa kay Mang Juanito na operahan na sa paa si CJ na paniniwala nila ay tinamaan o nabagsakan ng bumagsak na puno ng nyug sa kasagsagan ng landslide. Ngayon naoperahan na yung kaliwang paa niya na stainless na. Nilagyan mo ng bakal? Opo, kasi balit talaga kaya inoobserbahan pa ng doktor. Paano ho nabali sa landslide? Siguro sa niyog sir, maraming niyog Bumagsak? landslide Tinamaan ho ng nyug. Puno. Oo, yun. Posibleng ganun talaga sir, kasi bata pa talaga, bali yung paa niya, pati yung shoulder niya may fracture din, kaya ginagamot din ngayon.
Samantala maayos naman ang kondisyon ng kuya ni CJ bagamat may mga sugat din ito sa katawan. Ayon pa sa kwento ni Mang Juanito, 13 sa kanyang mga kaanak ang namatay sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Agaton at isa pa lamang ang kanilang nare-recover. Anya, bagamat walang mga katawan, ipinaglalamay na rin ng buong barangay ang mga nawawalang kalugar sa paniniwalang sa paraan na ito matatahimik lamang ang mga kaluluwa. Kasi sa side ko, sir, 13 katao ang nawala, sir, namatay. Nakita na po yung 13 na yon. Isa lang, bata lang ang reflect naming bangkay. So 12 pa po ang nawawala. Opo, yun nga, pinaglalamayan namin, wala namang patay. Naglalamay po kayo dyan na walang patay. Opo, kasi yun, para lang mapalagay yung mga kaluluwa nila. Nagpapatuloy naman ang search and retrieval operations at nakikipag-unahan pa na rin sa panahon ang mga kinaukulan. Nagpapatuloy pa kasi ang pagguho ng toneladan lupa na pinaniniwalaang naglibing ng buhay sa mga nawawalang residente. Samantala sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 172 ang napaulat na namatay dahil sa bagyong Agaton sa Visayas at Mindanao at marami ay sa Baybay City. Tuloy-tuloy po yung ating monitoring dito sa NDRRMC kasama yung coordination sa mga ongoing po na search and rescue operations po natin, lalo na po dun sa mga landslide hit areas dyan sa Leyte. Kasalukuyan nga po, Yusek Rocky, ngayong umaga, ang ating pong casualty counting po ay nasa 172 na po ng mga kababayan natin ang nasawi dahil po dito kay Agaton. 8 po ang injured natin at 110 ang ating pong missing. Ang bulto po ng mga nasawi nating kababayan dito po sa ating casualty count ay mula do sa Leyte operations po natin. 156 na mga kababayan po natin yan. At yung missing din po ay galing doon sa operations na yon. 104 pa po na mga kababayan natin from Baybay and Abuyog ang hinahanap as of this time. Pag-amin ni Timbal, inaasahan na madadagdagan pa ang bilang ng mga nasawi dahil sa nagdaang bagyo. Dagdag pa nito, pinag-uusapan na rin kung itutuloy pa ang paghahanap sa mga pinaniniwalaang natabunan dahil delikado na rin sa mga rescue workers ang kondisyon. Pupulong po yung ating mga kasamahan dyan sa incident management teams para sa Abuyog at saka sa Baybay kung saan pinag-uusapan po kung itutuloy pa ba itong operations po na ito kasi may areas po talaga na yung ating mga eksperto po ay nag-aalala kapag pinagpatuloy ng ating mga search and rescue teams yung kanilang isinasagawa dahil gumuguho pa rin po ang lupa as of this point. Sa Abuyog po, sa data po na natanggap ko mula sa mga kasama natin dyan, we still have 100 people po missing at sa Baybay naman po ang estimated more than 70 people pa yung hinahanap po dun sa area. Jan Scosio, Radyo Inquirer Online, Bayan Nagtatanong, mamaya nag-uusisa.